Hello guys, good day. Jepoy pa rin po and welcome to my channel. So for today's video guys, magro-room tayo sa downtown. Kasi wala akong, ngayon lang pala ako nakalabas uli. Actually, sasamahan nyo lang pala ako magbayad ng kuryente. Pupunta tayo ng Ficelco this time. And syempre, since malayo-layo yun, i-vlog ko na lang din para at least refresher uli para sa mga taga-isla na nasa ibang lugar na, nasa iba-ibang lugar na, tapos hindi na nakaka-uwi ng isla. Para refresher sa kanila regarding isla, yung itsura ba. Kasi ganun yung pakiramdam ko nang wala ako dito eh. Gusto kong nakakita ng any documentation o kaya video clips ng Virac nung wala ako sa Virac. So since nandito tayo, pag-vlog tayo ngayon. So ano lang, gala-gala lang tayo. Hindi, sasamahan nyo lang ako actually. So ngayon nandito na pala tayo sa Gugun ulit. Ano, madaming na akong vlogs na pinapakita tong Virac. Kaso nga lang ngayon lang talaga ako nakalabas na naman uli. Kasi lagi na lang akong food vlog na sa bahay na lang. So ano yun natin yung pagkakataon para tayo mag-vlog ng ating lugar ulit. Okay. So dito tayo sa sa downtown. Galing tayong uptown, punta tayo ng downtown. Then ikutin lang tayo natin itong Virac. And update lang din pala itong Virac Public Market na wala na yung mga stall dito sa gilid. Yung tanan, may mga tricycle na wala na. So nilipat na sila doon sa taas ng Virac Public Market. And maluwag yung kalsada kasi wala nang masyadong mga nasa gilid. And ano pala tawag doon? Kinuhanan ko pala ito ng mga alas 2 ng hapon. So kung makikita nyo dito sa kahabaan ng Imelda Boulevard, makikita nyo walang masyadong tao. Syempre kasi mainit. And ganun din dito sa part na to, sa medyo unahan, kung saan madaming establishments, food establishments na nakalagay. Wala rin masyadong tao. Napakatahimik ng lugar. Pero pagdating ng hapon na, yung wala nang masyadong init, doon na naglalabasan yung mga tao. Marami nang makikita kang tambay dyan. Marami ka nang makikita nagja-jogging. Pero at this time of the day, walang masyado. So, pwede ka din mag-motor racing. Ganun. So, nandito na tayo sa may pier, guys. Ito, Virac Port. Itong green na nasa right. And, diretso pa tayo kasi dito tayo dadaan papuntang Ficelco. And dito pala sa part na to, guys, kung makikita nyo, may mga nakaparada ditong sasakyan papunta to any point of Catanduanes. Ito yung sinasabi ko na kalat-kalat yung paradahan dito sa Virac. Kasi dito meron, tapos dun sa may BTC meron din. So kaya mas maganda na sa pagbubukas nung PITBC or Provincial Integrated Terminal Transport or Transport Terminal and Business Complex dito sa Virac. Mas maganda kung mabuksan na yun para at least isahan na lang yung mga terminal to any point of Catanduanes. And para mas lumuwag-luwag yung daan. Ayun, para mas organized tignan. 'Di ba? So ito pala yung yung PITBC na vlinag ko na din nung nakaraan. Ito. Yan. Makikita nyo din. Sana maging operational na yun. Yes, mag-open to the public na para mas maganda. 'Di ba? So ito pala, nandito tayo sa sa habaan pa rin ng Imelda Boulevard na pinakita ko na rin sa mga previous vlogs ko. Mahaba to guys. Kung ako na nagda-drive, nahahabaan na ako. What more pa kayo mga nagja-jogging. And tumigil lang din pala ako dito para makita ko yung yung view talaga ng dagat. Kasi sobrang nakaka-relax talaga. Hindi ko alam kung ako lang, pero nare-relax talaga pag nakikita ko yung dagat, lalo na pag kalmado. Ganto, kalmado yung dagat. And ang ganda lang din sa feeling na nag-joyride ka sa napakahabang daan, tapos yung gilid mo ay dagat, blue, nakaka-relax lang, nakakatanggal ng stress, ganun. For the stress. So, diretso tayo dito, pero hindi tayo dadaan dito sa pag dinire-diretso mo to kasi meron pa rin siyang excavator, nakasarado pa rin, so ibig sabihin hindi tayo pwedeng dumire-diretso pa doon sa pagkaka-diretso nito. Paano ba yun? So, magliliho tayo dito sa sa left. And then paglabas natin ito dito, nasa Barangay Ibong Sapa na tayo. And then magra-right lang tayo. And then move further para makapunta na tayo ng San Vicente. And then from San Vicente, malapit na yung pupuntahan natin. And dito pala sa San Vicente, dito pala nakalagay. Dito pala yung
isa sa mga hotel, yung E-Crown Hotel, na kung nandun ka dadaan sa boulevard, pag dinre-diretso mo yun, pag okay na yun, ito. Yan. Ito yung kalalabasan, yung katapat mismo ng E-Crown Hotel. And yung ginawang yun sa may boulevard, I think, ay ginawa talaga doon para sa E-Crown Hotel. Okay. So, papunta na tayo dito, papunta na ng Bato, kasi dito tayo magbabayad. It so happened lang na dito ako magbabayad kasi, yun nga, naabot na tayo ng due date, kaya dito tayo magbabayad. Meron namang mga babayaran or payment center sa baba. So nga lang, since lumagpas na nga tayo sa due date, kaya dito tayo magbabayad. And okay lang din naman sa akin kasi at least magkakaroon tayo ng chance para travel vlog. I-showcase na naman uli natin or may pakita naman natin uli yung Virac. And this time, ito, sa boundary ng Bato kasi nandito nakalagay yung pisel ko or yung babayaran natin sa kuryente. So, nandito na tayo guys. Magbabayad muna ako. And good thing naman walang masyadong pila. Kaya mabilis lang yung ating pagbabayad dito. Kasi kung minsan mahaba din ang pila dito eh. Kasi kung minsan yung iba hindi rin nakakapagbayad on time. Kaya makikita mo dyan kumpulan. Pero ang swerte natin kasi walang masyadong tao. Ako lang actually yung nagbayad dyan. So, pakita lang natin ng konti and then naalis na tayo. And then, pag umalis pala tayo dito, hinihingal na naman ako. Yun, titigil muna tayo dun sa Mary's Woods. Yun, dun basta dun sa boundary ng Bato tsaka Virac. Kasi ang sarap din tumambay dun. Ang hangin-hangin. Hindi, ang sarap ng hangin. Ewan ko, hindi ko alam kung bakit. Hindi, siguro kasi nasa tabi ng dagat. Tapos ito pa ba, merong malaking puno. Ito yung sinasabi kong Mary's Woods. Basta ang hangin-hangin dito, nakaka-relax din talaga. Nung na-found out ko na ayun, may tambayan pala dito. Ayun, ginawa ko na rin na magtambay na lang dito since galing din naman tayo din sa pisel ko. And ayun pala, na-i-vlog ko na rin to dati, yung pumunta tayo ng Bato. Pero yun nga, nagkaroon ng or nawala ng sounds kasi nga na-copyright claim ako. Kaya nawala yung sounds niya. So ayun, makikita niyo ulit. And okay din naman sa akin kasi nakita ko ulit ito. And at this time pala, or ngayon pala hunas. Naano ko doon sa word na hunas tsaka hubas, na-interchange ko yan, lalo na noon pa. Hunas kasi meron pa naman tubig, kasi pag hubas wala nang tubig. Expect mo naman yung dagat mahubas. So I love Bato, share. Tapos ayan, pakita ko lang sa inyo yung dagat. And yun, mabato dito. Yun, may pizza ba to? Tapos ayan, enjoy nyo muna guys. And yun, shout out ko pala si Freddy Tulay and Meldrin Magno, mga classmate ko yan nung college. And wala na kasi sila dito sa isla eh. Kaya kawawa naman. Joke lang. And Nilsita Nicomedes, Regine Villegas, ayun, shout out. And syempre yung mga taga-isla natin or mga katandunganons na wala na dito sa isla. Ibig ko sabihin, hindi na sila nakakauwi kasi siguro nakatira na sila sa ibang lugar, doon na sila nakatira. And yung iba hindi pa nakakauwi kasi siguro dahil sa kanilang mga trabaho and hindi pa sila nakakauwi. So yun, shout out sa inyong lahat. And gusto ko rin magpasalamat ulit sa grupo and then sa group and then sa mga admins ng groups. Yung groups dito, yung Katanduanons Worldwide, taga Katanduanes kami, and then taga-Bira kami. Ayun, shout out sa inyo lahat. And thank you so much for cross-posting my vlogs, my shared vlogs. And ayun, pauwi na pala tayo guys. So from doon sa boundary ng Bato, dadaan tayo ng San Vicente and then Kapilihan or Ibong Sapa, and then malapit na tayo papuntang Francia. Ayun, hindi ko pa rin memorize yung mga lugar. And yun pala doon sa may Chinese cemetery, pwede pala tayo doon mag-shortcut papunta ng Calatagan. Pero hindi ako dumaan doon kasi walang masyado ako makikita doon. And gusto kong daanan talaga tong downtown since matagal na uli akong hindi nakapag video ng downtown. And doon na tayo sa may Capitol, banda. And hindi pa pala ako nakakapasok dito. I mean, hindi pa ako nagba-vlog. Nakapasok na ako doon pero hindi ko pa siya nasasama sa vlog. Hindi ko pa siya naipapakita. Basta yun, siguro sa susunod na lang kasi lagpas na rin tayo. Susunod ay sasama ko yun. Para may pakita naman natin yung Capitol natin sa ibang tao. Ayun,
Dito na tayo sa may malapit sa triangle. Yun. Actually maraming mga daan dito kung saan mo gustong pumunta. Ako pwede akong dumaan dito sa may National, pauwi ng Calatagan. Pwede naman diretso dito. Pwede naman dito sa may Boulevard, tapos diretso ako ng Palnab. And then from Palnab, aakyat ako ng San Isidro Village. Madaming daan kung saan mo gustong pumunta. And nandito na tayo sa kahabaan ng Kulawan or Barangay San Jose. And andito na tayo sa pinaka-downtown mismo. Ayan. Eto na. Siguro, yung mga hindi pa nakaka-uwi and yung matagal nang hindi nakaka-uwi dito, makikita nila or madidistinguish nila yung pagkakaiba ng itsura ng Virac noon and then sa itsura ng Virac ngayon. Kaya, parang ako noon dati, na-amaze ako pag nakikita ko na merong, may bago. Yan. Kaya, siguro, ganun din sila. Kaya pag halimbawa nag-vlog ako tungkol sa Virac, may mga nagre-request kung minsan na puntahan naman yung lugar nila. Yung iba mapupuntahan ko pero yung iba hindi kasi pag malayo na rin naman, hindi ko mapupunta. Ayun. So, andito na tayo sa pinakababa. Hindi, naakyat na tayo guys sa downtown. Ay, hindi. Akyat pala tayo sa uptown. Nice! Nandito naman ako sa downtown dati. And dito ako nakatira sa downtown dati noon. Pero ngayon nandun na tayo sa uptown. And shoutout June! Ito na yung bahay niya. Oh! Bakit na tayo guys? Dito na tayo sa Barangay Gugun ulit. Kina Ate Jing, shoutout pala. Ayun. Ate Jing, Kuya Boyet. And dito sinasabi ko, pwede tayong dumaan ng Palnab papuntang Calatagan. Pwede naman dito sa Gugun din, dire-diretso. Pwede din naman dito sa Paliko. Tapos daan tayo ng San Roque. Pero diretso tayo dito. Kasi ito na yung mas malapit. Papahirapan ko ba bang sarili ko? And yun pa may nagre-request na kunan ko naman daw yung Palnab. Actually, meron na akong na i-vlog tungkol sa Palnab. So, hanapin nyo na lang po dun sa aking mga vlogs sa'yo. Na i-feature ko na rin yung Palnab. So, ngayon, eto na lang na dinadaanan natin. So, pa-uptown tayo guys. Sinabing uptown kasi syempre mataas yung landscape. Sinabing downtown kasi nasa baba. Pero ang dami nang nagsusulputan ng mga bagong buildings, infrastructure dito papunta sa uptown. And maganda nga naman kasi para magkaroon naman ng maraming dito. Maraming infrastructure. Next. Tapos ayun, magkaroon ng maraming tao dito kasi anong tawag doon? Yung stereotype dati na pag nandito ka nakatira sa uptown, walang masyadong tao and then bukid. Ngayon dumadami na yung mga infra dito, mga buildings and mga businesses, kaya ayun, dumadami na rin ang tao. So hanggang dito na lang guys, hanggang dito na lang yung vlog ko, pauwi na rin ako. And thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you guys. Paalam. Bye-bye.